5 minutes later. Mapapa-animal ka na lang. Mapapa-animal ka na lang. Five minutes later. Tingin ka doon.
kami ng Mount Pinagbanderahan. Punta na kami sa amin. Last station! Yes. Punta na kami sa kuweba ng Pinagbanderahan Cave. Ayan. So, ang ganda-ganda. Sino yung gusto nagbalak pumunta dito? Nako. Ganda-ganda talaga. Lalong-lalo na ako. Yay! Ganda-ganda namin. O yan, o yan. Mas kami maganda. Yan, ganda-ganda pa ng isa. Yan. Ay, yun. Mahabol yung isa. Yan. GUrong Gala. Ayan. Ayan po, pakyat po sa taas. Ayan, sige lang. Pinagbanderahan. O, sige, magsalita ka. Bilis. Ma'am, Pinagbanderahan Cave. Ayan, bilis. Pinagbanderahan Cave. Ayan, umakit na po. Mag-iingat po. Saglit lang tayo dyan, ha. SRI. Hanggang dito po, dinadala nila ang SRI nila. Ano pa mga hinutok namin siya? Wow! Ganda raw. Papasok po kami sa Pinagbanderahan Cave. Yes. Although medyo takot kami, go lang. First time, like a virgin. Tsaka tipid-tipid lang tayo. Hindi tayo gumagastos ng malaki. Hindi yun nakikipag-package ka na umaabot ng 1-3 gano'n. Ito kasi binabayaran lang natin 1 lang. Kaya mas tipid tayo. Kapag pwede na joiner, sir, joiner naman tayo. Oo. Ako Sa bagay, kahit di na tayo mag-joiner, tayo lang. Ako nag-GGA Mt. Magbabataan tayo ang gusto nyo. Go! Sa Lucky Beach. Maganda din to. Yan sa ano? Kapuzar. Sa may Kamaya Coast. Ay, wait na. Andyan po yung Benro sa labas. po. Diretso kulungan po tayo. Magkakaroon natin. Ayan lang. Ganda yan. Oo. It's government Ako, property. nag-inspection po You kami should sa... not write anything on the wall. Correct. You should not take anything from this cave. Di ano tayo ah. Know how to respect. Be responsible tayo sa... Yes, be responsible in everything that we do. Leave no trace. To respond. Lalong-lalo na mga guro pa naman tayo. Diyos. Yes, that's it. Take nothing but pictures. Yes. Leave nothing but footprints. Kill nothing but time. Wow. Ang ganda. Buhay to, no? Grabe, ang ganda. Buhay na buhay. Parang zipper yan, no? Ang ganda. Putik. Ay, ganda. Again. Ang ganto na, tipo sa tanan. Lahat ito. Ma'am, maraming salamat po sa tunod niyo ha. Maraming salamat po. Ayun. Water-based. Konting patak ulan.